Mga kapatid, sa umagang ito ay sinasamahan natin si Ian Carlo at Decyrill Leia sa panimula ng kanilang buhay bilang mag-asawa na siyang humihiling ng pagbabasbas mula sa Diyos upang ang pagsasamang ito ay tunay na naaayon sa pag-ibig ng Diyos at sa isa't isa. Una sa lahat, gusto kong humingi ng tawad. Patawad sa mga panahon na tila ba hindi ko iniintindi kung ano yung nararamdaman mo. Panahon na sarili ko lang pinapakinggan ko na hindi ko naiintindihan yung mga bagay na sinasabi mo. Patawad sa tuwing mas pinapairil ko yung isip ko kesa sa emosyon. Ian Carlo and Leia, ito na yung pinakahihintay ninyo mula nang tanggapin ninyo ang pag-ibig ng isa't isa. Ang kayo ay humarap sa dambana ng Diyos, sa dambana ng Panginoong Hesus. Nais ninyong hingin ang kanyang pagbabasbas upang ang inyong pagsasama ay hindi lamang ayon sa layunin ninyo kung hindi sa layunin ng Diyos. Hindi daw kailanman mawawala na ang kasal sa inyong buhay. Mamaya pagkatapos na tayo'y magpirmahan, pagkatapos na kayo'y lumabas ng simbahan, panghabang buhay ang sakramento. To my one and only Ian, finally, it has been more than 11 years since a great blessing has given to me, and that is you. By knowing, by being friends, and eventually loving you, college life has been so memorable to me. Babe, you've given me unconditional love since day one. We built our relationship with trust, love, and respect. Through the years, there are times that I know you felt that you're not my priority, and yet you'd still welcome and embrace me every single time. There were rough roads that tested us individually and as a couple. Yet you helped me be strong to believe and realize that we are worth fighting for. Tell me it's not going now. I see a smoke come creeping along. Whenever you're ready, you can come back home. And darling, we'll drink to all the things we'll never know. Pangako, gagawin ko ang lahat para sa pamilyang bubuhay natin. Mahal na mahal kita. Kayo na magiging anak natin. Unless you decide that all of the things we hide are a chance to see. I am thankful that you are the man that I am walking with the aisle. I promise to make you and our family my priority after God, to make sure you are loved and well taken care of. May God bless our marriage and family. I love you, babe, always and forever. I see the outline of your body. I can't remember the last time I was close enough to your mind. Reaching out to touch you, I can feel the heat of your fire. Tell me. Hinihiling ko ngayon na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa isa't isa. Dems, bukal pa sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Ian na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay. Ian, bukal pa sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Dems na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay. All of the things we hide are a chance.